Father. So we're supposed to be slaying the spirit and everything, and so everyone is closing their eyes and speaking in tongues. I'm hurting blood water, so you can either be Wala kaya niya, kanang abi na ko primarily. Mandawit mo dito, mama. Uy, ko. Ano? We all ate already, so you sit there first, Father. Yeah, we ate already, but we didn't eat. The only thing we didn't eat is the lechon. You can taste the crispy skin. Dai, ito pa rin, Dai. You sit there, Father. There. Sabay ka umpare. Yeah, itong panong soy sauce for you, Father. That one, all the Ay, possible din. Alright. The Philippine culture is you want to get food. Ganda rin, ha? Lagi-lagi ng bahay, oh. Usa, sa bukid usa, sa bayan usa, diri usa, upat na. Ang galing, oh. Kinanglan, mag-eskwela ka. Magkuhan, sulog maayo, magtuon maayo, ha? Oh, para magdako, idako ni mag-narsa. Narsa? Yung dalo na yung lola sa kuwan, Amerika. Ang wala na yung mga isali ba? Yung ano. Diba, no? Pati ba, wag na yung ni o natuman kay sa imong anak sa ali, matuman sa imong apo. Ako sa iyang anak. Angel, no? Lagot ba ba? Ha? Sinan tayo sa pare. Para kung mga buhay natin, malusog tayo. Patayong sakit. Diba? Ha? Ay, daghan ang mga lula. Diba? Ako yung mas lalo na lula na daghan. Dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o kunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Puna ang inyong nahuna sa mga butanga maayo o angay daygon, sa mga butanga matuod, hamili, matarong, putli, matahom o halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan o Isunod.